Welcome sa aking YouTube channel. Sa video na to ay pag-aaralan natin ang Kisap Mata by River Maya. At para updated ka sa mga bago pa nating tutorial, don't forget to subscribe. Okay, simulan na natin. Meron tayong 4 chords na gagamitin at ito ay G, E minor, A, and G. Okay, ang D ay first string, second fret, second string, third fret, and third string, second fret. Next ay E minor, fourth string, second fret, and fifth string, second fret. Next ay A, second string, second fret, third string, second fret, and fourth string, second fret. Next ay G, first string, third fret, second string, third fret, fifth string, second fret, and sixth string, third fret. Yung 4 chords na yan, yan yung gagamitin natin sa buong kanta. At ang strumming pattern naman ay down, down, up, up, down, up. Ulit. Down, down, up, up, down, up. Isa pa. Down, down, up, up, down, up. Okay, kung nakuha nyo na, punta na tayo sa intro. Simulan na natin, bali, dalawang beses natin siyang gagawin. Yan po ang intro. Pagdating sa last part ng intro na G chord, bali, isang strum na lang yung gagawin natin. And then, dun na papasok yung verse. Sa verse, ang chords na gagamitin natin ay D, E minor, A, and G. Ganun pa rin po yung chords. And pagdating sa strumming pattern, ganun pa rin po. Down, down, up, up, down, up. Okay, simulan na natin. Bali, kakantahin natin siya para may example tayo kahit na sintonado po yung boses at pagpasensyahan nyo na po. Okay, simulan na natin. Nitong umaga lang nagkakalambing lambing ng iyong mga matang hayop. Okay, dyan po nagtatapos ang verse. Kung matatandaan nyo kanina sa intro natin, sa last part ng G, down lang siya. Ngayon naman, pagdating sa verse, sa last part ng G, madodoble yung strumming pattern niya. Bali, down, down, up, up, down, up. And then isa pa ulit na down, down, up, up, down, up. And then, doon na ulit papasok yung chorus. Okay, para mag-gets nyo, isa pa ulit. Last part ng G sa verse. Down, down, up, up, down, up. And then, down, okay. Sa dalawang, sa pangalawang down, doon na kakantahin yung okay bilis. Okay, simulan na natin. Ang chords ng chorus, ganun pa rin po. D, E minor, A, and G. Strumming pattern, ganun pa din. Down, down, up, up, down, up. Okay, simulan na natin sa chorus. Nagtapos tayo sa last part ng G sa verse. Naman maglaho ng
Ayan po ang chorus. Kung nakuha nyo na, pagkatapos po nyan, balik intro lang tayo, ganun pa rin po yung chords and strumming pattern. And then, verse and chorus. Uulitin nyo lang po yun, pare-parehas lang ng, ganun pa rin, parehas lang ng strumming, chords, hanggang sa makuha nyo siya. Okay, dito na po nagtatapos ang ating tutorial. Sana po ay nakuha nyo, at kung hindi naman, ulit-ulitin nyo lang po yung video and practice lang po, makukuha nyo rin yan. Okay, abangan nyo na lang po ang susunod natin tutorial.